dinumang ayan mo biyak ko, kaya't kukumakin ka ngay punong sika ka na yun ti arabab ko di kanto mapukaw dito'y lagi ko sa dinuman ti ayan mo biyak ko, kaya't kukumakin ka ngay puno sika ka na yun ti arabab ko ket di kanto mapukaw dito'y lagi ko. Uray pa'y aglabas ni tawe ikariken ka nga si kalay di ka masursuro biyak ko alipating uray pa'y adakton ijay tanig sa dinuman ti ayan mo biyak ko, kaya't kukumakin ka ngay puno sika ka na yun ti arabab ko ket di kanto mapukaw dito'y lagi ko. Uray pa'y aglabas ni tawe ikariken ka nga sikan tulay di ka masursuro biyak ko alipating uray pa'y adakton ijay tanig
Uray pa'y agdaktun ijay tanim. Alright, ayun, mabalik nga po ti ag request. Baka da kayo apo nga kanta nga mangyagan. Kit isulat siya